bonding with my bro for going back to Bicol. Guys, andito tayo sa San Fernando, La Union. Ayan guys, oh. Ang ganda. Ang ganda po dito. Pag gabi daw po, merong fountain dito, ganyan. Kaya lang umaga ngayon guys, hindi natin siya makikita. Ayan, no? San Fernando. Sinasabayan niya yung ano yung beat ng sound. Ay, may sound po siya? Sinasabayan niya. Ayan, oh. Nagpa-picture na ako dyan, Gaano guys. kalakas yung frequency, yung yung lakas ng tunog. Ganon din yung lakas ng ano. At Gaya ng tubig. Oo. At yun din guys, yung simbahan ng San Fernando. Unlucky. Ito guys, yung street La Union Plaza. Maganda dyan. Dito tayo guys sa city na of San Fernando, La Union. Ayan guys. China City. China Sea, South China Sea. Church. Pwede kayo. Akasya to, di ba? Ayan oh, yung ganyan. Sampalok. Sampalok. Basta malalaki ang puno. Ganito yung napansin ko dito guys sa La Union. Ang daming punong malalaki. Yun. Tsaka, ayan. Ayan. So, ano guys, ay nang ano ko. Ito guys, resort na daw to. Oh, ang daming resort. O nga, ano. Yung kanina ngayon ng pag-gasolina. Sila may-ari ng mga beach ano rito, mga photo. Ayun guys. Ang ganda dito guys. Parang gusto ko bumalik dito. Sa La Union. Ayun, San Juan na to. Oh, guys, oh, Port of San Juan. Port. Sa bahay din dito. Pero ito yung red doors. Para mga sawan. Beach daw dyan guys. Oh. Beach lahat dyan. Doon pa yan, ganda. Great Northwest. Ang ganda dito. Dami. O nga eh. Yan o, dami. Malapit lang sila auntie, no? Ang gaganda. Munisipyo nila. Bakit po? Madaming ilaw. Maraming ilaw. Yan guys. Oh. San Juan. Nadaanan na natin yung ano nila Jericho Rosales. Ito yung plaza. Opo. Ito yung plaza nila. Ay, ito din pala sa kabila. Ayan. Ito guys yung plaza ng San Juan. Oh. Tingnan nyo guys yung bahay doon. Oh. Nasa bundok na siya guys. Look at that. Dito naman yung tinatawag na Ayan guys. kawaan ng mga pasta. Pink. Pwede kang gumawa ng sarili mo, ikaw mismo ka. Parang sa tiwi lang. Ang ganda ng road dito guys. Alright. Ganda. Idol mo kasi si... Ito daw guys yung paggawaan ng semento. Ayan oh. Ayan oh. Dito pala ginagawa yung semento. E paano yan ang ano dito ng alikabok? Pero may mga, tignan mo yung mga bahay nila oh. Guys oh, tignan mo yung mga bahay nila. Kasi ang lapit lang nila sa paggawa ng semento. Ayan oh, grabe yung kulay. Ang alikabok dito. La Union pala. Oh, pati guys yung mga puno, yung dahon. Tignan nyo, kaya ganyan yung kulay. Yung kalsada, ayan o, ayan. Ayan lang yan, pagpalagpas ko, green na uli. Oh, Pag nag? Paglagpas natin, green na uli yan. Oo nga, oh. Ito guys, oh. Green na Ayan, uli ayan, yan. ayan guys, oh. Yung mga kulay ng dahon. Lanan talaga ng simento. Pero pag lumagpas na tayo guys, tignan nyo. Tignan nyo yung dahon guys, pag lumagpas na tayo. Oh. Oh, ayan na guys, oh. Green na ulit yung mga dahon. Malilinis na sila. Oh, ayan. Agad uli. Eh, paano pag umuulan yun? Titigas din yun. Yan sa may... Ay, grabe guys. Ang ganda.
Na-enjoy ko to guys na pag ano natin. Parang nagtutour lang tayo. Guys, ang ganda ng bulaklak. Ang ganda. Guys, ang daming bulaklak. Oo nga, madaming tumitig. Oo nga. Guys, ang ganda. Ay, pa! Ngayon na? Hindi na tayo dito dadan mamaya. Wala na, pabalik Ay, guys, ipapakita ko sa inyo yung capital ng La Union, guys. Ayan siya. Ayan. Ganda nito. Welcome Filipino-Chinese Friendship. Pagoda. Pagoda pala. Ito guys, first time ko lang nito guys mag-ano ng pagoda. Ay, ang ganda. Ang ganda. Tingnan nyo guys. Ayan. Ayan. Meron pa rito, botanical garden. Meron din? Guys, ang ganda. Mas malayo. Ganda. Dito. Ito pa lang. Makikita nga sa sa baba, ang tataas ng puno. Tignan nyo guys, ang puno, ang lalaki. Oh. Alam mo to, ano to? Hindi. Sabi Pero- kalachichi. Pero, Nakakita common na ako nito. Nakakita na ako nito. Pero maliit lang. Lumalaki din pala to. Ang laki guys. Ano yan dito, bulaklak ng takay yung tawag din. Pang ano ba yan yung bulaklak? Wala lang. Para sa May gamot ba dyan or Wala, something? Guys, eto, nakakita na ako niyan sa Bicol. Pero ganyan lang kababa, maliit lang. Hindi ko alam na nagiging puno pala yung ganyang kalaki. Oh. Tignan nyo. Yung bulaklak niya guys. So, ang ganda ng bulaklak. Kalachuchi. Eto din. Oh, ang dami guys. Oh, nakabukas may tao. Filipino-Chinese Friendship Pagoda. Yan guys. First time ko tumakaano guys ng pagoda. paggabi, Nag-iilaw din yan? Nag-iilaw din pala to guys, oh, sa gabi. Ayan, oh guys, kitang-kita natin yung Yan yung kuya, South China Sea. Ang ganda. Kaya pala sinasabi ni na auntie nung naligo kami. Malapit na dito. Ayan, karugtong yan yung pinaliguan niyo. China. Ayan. Ito guys. Opo. Ay, ang ganda. Saan nga ako? Dito nga ako mauna. Ito na kami at tambay. Ito guys. Guys, ito. Oo nga, ang ganda. Nakabalik din. Ang tagal na kuya. Tagal na, Nung mag-ano pa lang kayo, girlfriend, boyfriend. Tapos ngayon, ilan na anak. Dapat minsan nabalik din kayo dito. Yan, sabot. Nakabalik-balik kami dito. Pagoda man kami napunta ng atin. Ayan, oh. Oo nga, kitang-kita. Tapos, ano pa dito? Kita nga. Tingnan nyo, guys. Meron ding mga nag-ano dito. Ayan yung baba. Ang taas nito, guys. A bright future. Ayan. Ayan. Tapos yung doon. Siguro pag sa hapon po, malamig dito, no? Oo, malamig. Ayan, guys. Parang Baguio na to, guys. Makita nyo yung baba ng yung mga bahay ba. Ayan, oh. Doon, ang dami pa doon. Doon, guys. Ayan. Nakapunta din tayo dito. Doon tayo nang galing at bababa na po tayo dito. Sayang lang, guys, hindi gabi, no? Para nakita natin yung ganda ng